Kumusta kayo mga padreng at welcome back na naman sa ating channel. Yamaha Mio Sporty dinala dito ni boss, puro redundo lang at ayaw umandar. Kaya naman sa bidyong ito ituturo ko sa inyo step by step kung paano natin papaandarin yung ganitong issue ng motor. Kaya naman kung gusto mo yung ganitong talakayan at bago ka pa lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan na mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ilalabas ko. Mga padreng, kung nais nyo magpagawa at taga-Bataan lang kayo, pwede po kayong sumadya dito sa ating shop sa Pulo Hermosa, Bataan at tabing tulay lang po tayo mismo. Kapag ganito yung issue, puro redundo lang at ayaw umandar, ang una nating ginagawa dyan pag-check ng spark plug, yung high tension wire kung may lumalabas na kuryente. So ayan, may busina naman, so kompleto naman siya, may starter. So check natin yung kanyang high tension wire. Tanggalin na muna natin yung kanyang mga flarings para ma-expose natin yung kanyang wiring. At dito sa part na to, nandyan nakapwesto yung kanyang high tension wire. So tanggalin na muna natin yung kanyang spark plug cap at i-check natin kung may lumalabas na kuryente dito sa kanyang high tension wire. So yung mga padreng, na-confirma natin na may lumalabas na kuryente. So isunod natin yung barbula, i-check natin kung tukod. Kalimitan pag tukod dyan, napakahirap paandarin. So gumamit lang ako ng 24mm na box wrench. Tapos itap dead center natin yan. Check natin kung tukod yung barbula ba o hindi. At gagamit lang ako ng 14mm na T-wrench para mapihit natin yung magneto ng clockwise. So ilulubog lang natin yung exhaust, tapos angat, lulubog yung intake, tapos angat, tsaka natin itap dead center. Napaka-importante mga padreng na dapat alam natin basic troubleshooting kapag ganito yung issue ng mga motor. So sa pagkakataong yan, may clearance naman yung intake tsaka exhaust. So pwede na natin takpan yan at tanggalin na natin yung bangko, tatargetin naman natin yung kanyang carburetor. At pansinin nyo yung kanyang airbox, pwede mo nang isulat ang iyong pangalan, automatic. Madumi na rin yung kanyang carburetor. So, lilinisin natin yan. Tatanggalin muna natin yung screw dito. Tapos sa likod, tapos may 10mm dun sa manifold. So, yung mga padreng, nabaklasan natin yung kanyang carburetor. Pansinin nyo, ayan o. Punong-puno ng alikabok, siguradong nagbara. Tapos yung kanyang piston, pag tinulak mo, ayaw nang bumalik. So naglalak na siya, ayan o. Ayan o, naglalak na yung kanyang piston, yung mismong diaphragm. So lilinisin natin to at ibabalik. So yung mga padreng, na ibalik na natin yung kanyang carburetor. Malakas naman yung kuryente. So try nating paandarin. So yung mga padreng, solve yung problema ni boss. Thank you sa walang sawang pagsuporta. God bless at mabuhay po kayo.